Good morning mga ka-friends. Naku, inabot na naman tayo ng umaga. Time check. Alas 4 na naman tayo ng madaling araw. Matutulog pa lang. So, tinapos natin itong mga gawang to. So, kailangan eh. So, kahit pa paano eh, natapos natin kahit medyo maulan. So, nagawa natin ang paraan. Nadala sa tiyaga. Andyan kasi may blower. Oh, ayan na. So, check na lang. Sa may mga umorder nito. Marami salamat sa pagtitiwala at paghihintay. At syempre, hindi kayo nagsasawang umorder ng mga ganitong helmet. Ito pa rin. Medyo nag-deliver pa sa Mamaw Laboratory. So, matatapos na rin naman yan. Kunting iri na lang. So, salamat sa inyo. Naway marami pa kayong mapasaya at matulungan sa pamamagitan ng mga helmet na to. So, kakaiba na naman makikita nila sa daan. O kaya sa mga photo for ACOS. So, may mga makikita silang bago. So, maraming salamat sa inyo and God bless. Ride safe palagi sa atin sa lahat ng biyaya at sa mga charity. So, thank you. Matutulog pa lang tayo. Okay.